Emma, kamusta pala yung pagpapacheck up mo? Ano, positive ba? Hindi. Sabi ng doktor na sobrahan lang daw ako sa pagkain. Tsaka nagpa-x-ray pala ako. Walang bali yung buto ko. Tinotoo mo pala? Eh, binibiro lang kita. Mutalang ka din pala, ne? Saan kayo pupunta si Kuya Andres? Sigurado ako pupunta kila Angie yun. Women. Here we go again. Ano kaya yung gagawin ni Kuya Andres dyan? Anak ng... Dito pa talaga siya magbabawas? Thank you, Lord. Flying saucer. Here we go again. Anak ng teteng. Oh shit. Here we go again. Success. Iwas na kay patay ah. Uy, dapat tinalagay ka na may patay nito. Dati sakto-sakto pala ito. Ha? Pag-toothpick ko tangi mo mo. Kitang sakto, oh. Kita mo ni kasay sila. Saktong-sakto na eh. Kita man na ingat na nagkatay. Kita mo na eh. Kita mo natin. Sige, nagkamot na ingat na kuhan. Pata. Turukan. Muning nga ng pata. Talaga. Nibigat, mga dabagan, baring dalot to na sa balay, ya. Kanyata man ay sidan na dyan ay anak ng baboy-baboy. Takol bagay nagmamantika. Nagrawon. Tugtugo tamay lang. Ano matunay kinatang hippopotamus. Kinatawag pag napagnatamal pantan. Sa mga latan iti parayagan tarong tadangalan ta. Tara. Ito kaya mo ah. Jo, pariya kay ma. Oy, ta, kamu na ka. Samay, ano may? Samay talaga. Talagang sprinter kan. Ate best friend, tarong bakit mo ba? Madata na lang natan. Tan, bangay. Kaya. Best friend, may mata lang. Una. Kalang-kalang ka best friend. Emma, kamusta pala yung pagpapacheck up mo? Ano, positive ba? Hindi. Sabi ng doktor na sobrahan lang daw ako sa pagkain. Tsaka nagpa-x-ray pala ako. Walang bali yung buto ko. Tinotoo mo pala? Eh, binibiro lang kita. Mutalang ka din pala, ne? Hindi naman ah. Baka ikaw. Kamusta na pala kayo ni Dems? Hindi pa. LQ pa kami. Nakakabwisit kasi yung taong yun. LQ? Locker thinner? Locker thinner? Iba naman yung LQ na sinasabi mo. Panghalo naman yun sa pintura. Eh ano ba kasing meaning ng LQ? Hindi. Ang ibig sabihin ng LQ is love quarrel. Ano naman ibig sabihin ng quarrel?
Quarrel lang, di mo pa alam. Kapatid ni Squirrel. Kapatid ni Squirrel. Kapatid ni Squirrel. Squirrel. Gusto mo square na lang tayo eh. Kanina ka pa nang gugulo. Joke lang. Alam ko naman malaki yung braso de Mercedes mo. Oh shit, here we go again. Spring, may kitang gajay. What? Jay. Lagi na eh, nagpintas na eh. Bukis di sa bana, best friend. Nagling ka pumilin. Nagpintas ka. Na, kasi ka. Talaga, malang ka. Pagnahin kan, best friend. Dua ka photo mo. Ha? Nay, naglalapsa daw. Wait a minute. Who are you? Bukis sa bang. Kaldi mo ito, bagbagang. Nasuri ah. Tunalagot din mo kita kalding. Hindi na checks. Patag di best friend. Lobya kayo may sajay. Walang sang. Here we go again. Hi, Miss. Anjo. Hi, Mercedes. You have wonderful tonight. Wonderful tonight? Apay rabi eh. Ba't andito ka? At sino yung kasama mo? Si Anjo, bagong best friend ko. Ay, oo, pinsan ni Angie yan. Alam mo ba, nakita ko sa Puray, nung nag-jogging kami, nagsasayaw siya ng ganito. Gaganon ka! Alam mo pala yung step na yun? Halika, sayo tayo. Come on girls, let's dance. I wanna dance. Tumigil ka nga! Ano na naman yung ginagawa mo? Sarde kang spray. Tara na, Emma. Masisiraan tayo ng ulo dito. Mamaya ka nang malis, Mercedes. Bakit? May dapat pa ba tayong pag-usapan pagkatapos mong umalis ng walang paalam? Tara na nga, Emma. Girls, come back. Let's dance again. Sumayaw ka mag-isa mo! Baliw! Uy, balik ka naman best friend. Sabay na lang best friend. Sala ka ba tayo?